Good morning. Good morning. Oh, Maggie. Nabibisaklat ka na dyan. Uy. Nagano na si Ems. Nagsangag na. So, kailangan na lang natin ng ulam. Mali yung nilabas ni Jackie. Jackie, hindi ito. Sakuyaki yan eh. Nilabas ko kasi yung bacon. Maggie! Wait lang. Kailangan natin ito. Para sa kanila ito eh. Pinili ko namin kahapon. By the way, di na kami nakapag ano guys. Nakapag good night. Kasi bigla nag-brown out. Nakakaloka diba? Ang saya-saya. Baby, alis dyan bamba. Alis dyan bamba, Bishni. Alam, Bishni. Ay. Mali yung nilabas ni Jackie dati. Ay, okay naman pala eh. Nakababa pala yung bacon. Kasi yung mga meat, oh, kailangan nito nasa freezer eh. Oh, kunin mo yung bacon. Excuse me. Good morning. Ano palang gising natin eh. Alas 3 eh. Gutom na naman siya. Kasi yung pinaka-dinner na namin kagabi is yung sa Arsa. Which is pretty good naman at busog na busog nga ako eh. Kaso 3 o'clock ano na siya no. Daddy. Daddy, bigyan mo na si Maggie ng pagkain. Gutin, no ah. Babies yan. Nomi. Balik tulog na naman niya pagkatapos kumain. Lagyan mo na collar yung ano, iba. Oo. Cute. Dilaw. Si Marojas. Ano, Maggie? Gusto mo rin kumain na? Halos naubos ni Maggie yung ano. Saan na ba yun? Anong half can? 3/4 na nga yung binigay mo kagabi. Ayun o. Sa kwarto naman siya pinakain. Nagsunod na sunod. Grabe. DIY ano ni Daddy's Cook. Ano ba yan? Sige, pakainin mo na si Maggie. Paubos mo na to sa kanya. Ayun na yung... Wag. Kailangan sa plato. Ay, ito pala. Sorry naman. Ito pala. Puding gluten. Ayaw, Daddy. Oo na. Kasi frozen na siya. Ito na lang. Dito naman. Dado mo na. Ayan, tutupo ko na sa kabi mo ito. Ay, naglalaga na ako ng pata kay Groot. Ayan, Gruto. Ayaw niya. Gusto niya yung ano eh. Lata. Oo, lata. Kain na. Emma! Kain na, Ems! Kawaya. Ayan. Sige. Crumbled egg, bacon, fried rice. Hindi, si Maggie, ilabas mo na. Hindi yan. Oo. Doon sa lata. Smog. Baka maano naman sila, Daddy, ah. Yung labi niya. Asa si Chris? Ka-edit na ako, guys. Rendering na. Inaantay ko lang siya matapos. And then, baba na rin ako. Patapusin ko lang para ma-load ko na, ma-upload ko na. Ayun. Para habang nasa baba ako is nag-upload na siya. Ayun lang, happy Saturday. May ano ko ngayon eh. May shipping pa sa Shopee. Last day sa Shopee. Kasi every linggo lang ang walang pick up sa Shopee. So, yan. Late naman yung si Kuya ngayon, ano eh, kasi maulan. Kahapon ngayon, yung pick up, na daw eh, alas 6 na daw dinaanan, or 8. Ayun. Kaya maya-maya na ako bababa. Hindi ko pa rin alam kung anong ulamin namin ngayon. Hindi pa nagtatanong si Emma eh. Wala pa din ata siyang naiisip kung anong ulam namin today. Pero kagabi nga, is nag-grocery kami, Daddy. Ayun, for, mostly ano lang naman yung guys, mga meat. Ayun, kasi
mga kapag ka, ano na gusto ko is may ready na dyan. Oh, sorry. Ano ba napindot ko? May gulay. Sorry. Ayan, di ko alam kung ano yung napindot ko. By the way, gamit ko today is ano. Kaya medyo madilim yung ano ni Daddy. Note 4. Kasi nga papahinga ko muna itong itong G7X kasi natatakot ako baka masira. Although ano naman siya, matibay naman siya. Kaso, syempre everyday mong gagamitin, bukas-sara, baka ano na rin yung sabi ni Daddy computer niya. So, natatakot ako kasi mahal siya eh. Kaya pagpahingain ko muna ng mga isang buwan. Ayan. Total naman eh. HD din naman tong Note 4. So, ito naman ang gagamitin ko kasi nakatenggal lang din naman to ginagawa lang laruan. So, ayun lang guys. Lapit na 90% na siya. Ito nga pala ilan sa mga nabili namin kahapon sa Ace Hardware. Ayan yung pot. Yung nilalagay lang sa sinasabit. Kasi maglalagay kami dito sa sa grills nung parang mesh chorba. Basta mamaya punta kami ni Daddy sa sa Baclaran, bili kami nun kasi na yun. Ay ala, lagot, may talaga kinakain yung iba nawawala ng parang may ngumangat-ngat ng mga mababait. So ayun nga, hot. Tapos, isabit-sabit na lang namin dyan para maganda. Kasi flowering plant siya eh. Kaya maganda tag-ulan eh. And then, ito, kasama to sa Ace Hardware. Pang lamok. Kasi, alam niya na. Tag-ulan, yung mga lamok na. Magkano ba to? 250 ata. Bili niyan. 10 piraso na. Yan. Hold muna tayo. Konti. Tapos, ito na. Yung gusto ni baby na handy fan. Ayan, wag na initan sa $399 siya. Kaso kapag kami kayo may SM card, Advantage card, magiging $199 ata or 99 pesos na lang. Ayan. And then syempre para sa aming mga little bebe. Uy, Muffy. Ayan. MUFFY nga lang siya guys. Ayan, pang 59, 75, or 60 pesos na siya. Pangat-ngat ng mga bebes. Bigay ko na nga, pero hugasan ko muna. Ayan. And then, ito. Ano ba ito? Sa glue gun, glue stick. Ayan. Dalawa. Tapos, para kay mga bebe pa rin, Milky Biscuit. It's $129. Yung treats sa mga tuta. Ayan, kaya chubby nila eh. Alagang-alaga ni Daddy sa mga treats. And then, para kay Jibo, yung flower horn doon na mukhang hindi flower horn. Para daw pampapula. Ayun, sabi ni Daddy. So, binila niya si Jibo. And then, ito lang. Wipe out para sa yung sa hagdan. Ayan. Yung kapitan ng sa hagdan. Para laging makintab. And then, itong isa is metal polish din naman. Kaso, ito ginagamit ni Daddy sa sa mga bling-bling niya. So, that's it, guys. Ano ba ito? Ito yung sa National kahapon. Ito yung photo paper na binili ko para magpiprint ako ng mga pictures namin. Ano ba ito? Pantali. Daddy ko na ito. And then may free breeze. Bigyan ko na nga ito para magamit. Anong menu for today? Late. Friday! Okay. Parang na siya tawag doon. Automatic na siya. Suspend. Ay! Sabado ngayon eh. Kaya pala late. Okay. Sorry. Ayun, munggo daw sila ngayon, guys. Tapos kami sa taas is pinapahinga ko ang anak. Fried Gigi. Yun.
For Gigi. Eh di partner ulit. Palitan ulit tayo. Ay, bumili ka din? Patay. Eh di paano ko na lang din yan? Palagay ko sa... Pag-isa ko sa ano? Sa... string beans. Ayun. Kuya Natsu! Kuya! Teka dito! Inakyat si ano eh. Si Balambishni eh. Si Bambishni. Maingay kasi kanina. Kuya! Nalulungkot ka ba? Kasi uuwi na si Bambi. Ah? Nalulungkot ikaw? Itong isang to. Sige. Punuin natin yung pog na yan eh, no? Ha? Sige. Ano ko yan, ha? Isisigang ko yan. Yan ang ulam mo, ha? Assignment. Walay na naman. Bakit? Buwan ng wika? Oo, diba? Hindi na kasya sa'yo yung barong mo. Kasya pa yun. Kasya pa ba yun? Hindi ko pa kasi susunod. Hindi kasya. Sige, check ko mamaya. Pag ano, bili tayo dyan sa Baklaran. Pati ano? Pati black pants? Meron ako dun na. Yung ginagawa. Oo nga. Ayun. Oh, naku, nagpatula kayo. Ganyan-ganyan pa kayo. Wala kang klase ngayon, boy? Oo, suspend. Pag-ising ko, suspended daw. Suspended na. Oh, bye-bye, Bombi! Nandiyan na daw yung may-ari niya. Pabutay mo na alam dito si Banong Balot. Ay, Oh! kinakain ko lang guys. Kaya wala kumain walong kayo. Walang bishni! Say goodbye na, walang bishni! Oh my God. True nga, nandiyan na. Iligaw nyo nga muna, sige na lumabas kayo doon. Iligaw nyo muna. Bambi! Bambishni! Uwi ka na, Bambishni namin. Naiwawa mo. Niwan mo na kami, bebe. Bigla, charot. Niyak na ako. Iyak na ako, bro. Ah! Ka na umalis. Kainis. Umiiyak din naman kanya. Uy! Bakit mo kinakain yan? Ba't kumakain ng malunggay yan, uy? Uy! Oo nga eh. Kumakain ng ilo. Wala si Japong dyan. Walang bishni. Bambishni. Uwi na ikaw, baby. Oo man. Ay, iwan na kami. Ay, pasyal ka dito, ha. Halika, itago na muna kita. Halika na. Tara. Oh. Niya sa January. Pinayan Mm. ko na papatago dito. Bye-bye, Bambi. Bad siya. Pagising ka eh. Kakagising lang eh. Kunin na agad. Hindi ka na Bambis ne. Wawa mo. Ano yun namin bigay si Bambay. Bambay? Ginangasab niya talaga, guya. Ay, wala na kami kakainin gulay. Nubos na ni Bambi. Hey! Kiss! Kiss mo na! Kiss! Kiss! Thank you! Kiss na muna! Kiss! Kiss na! Kiss na! Kiss na muna! Kiss! Walang bishne! Ayan na talaga siya! Oh! Uy, seryoso ka? Kunin mo na ba? Wag na lang! Ay, may ari. Bombi! Ay, hindi ka na. Nangais ako dyan. Hoy, ano? Yun lang kilala? Ha? Ay! Doon ang tali pala. Hindi mo. Bombi! Ay! Bye! Bye-bye na, bye-bye! Ay! Babay na. Babay na. Nilok na ako, guys. Nakakaya. Si Ate pa rin. Pati hindi ari. Dayan, babay. Yan ang nagalaga dyan. Si Bambini. Bye, Bambi!
Wala kang payong. Hindi, hindi naman na ulan. Mag-ano ako tayo dito taxi. Doon sa William. Bye, Bambi! Gusto yung pagkain. Bye-bye! Uy, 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 uy! Oh! Nakakaramdam ka na. Bek, doon sa punta na lang. Isa na rin si Bambi. Ah. Bambis ni? Oh. Mabait na. Sabi ni Mark, pili na lang daw ng bag. Sayang si Bambi. Pangit si Bambi. Amin na lang si Bambi. Bambi! Bye-bye, Bambi! Palit mo na siya. Sinaso na lang. Tinatabi niya na sila. Andiyan si Nacho. Kayo kayo pa daw siya. Ano, Bambi? Ay, umiinom pa. Wala rin ito. Ayun o. Mabait kayo mga. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Wala na, nag-iyakan na. Ah. O, babay na kay ano, kay Dayan. Dito na. Pasamantalang mami. Oh, iyak din siya. Bayan. Sabi sa'yo, iyak yan kaya ayaw umarap. Bye-bye, Bambi. Malis na, Chen. Maraming ingat. Lara din ang maharap eh. May iyak eh. Oh. Paano si Natsu? Bye-bye. Wala na. Aww. Abangan nyo nga yung babaeng yan dyan sa kanto. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Kiss, kiss, kiss. Oh, thank you. Bye-bye. Ba yun? Kukunis naman yun. Ah! Kinuha na si Bobby. Ay, nisip. Kasi sabi ko, iligaw mo eh. Lunch time. Ayan. Niluto ni Inday. Tapos, Gigi. Yung kita mo na Gigi, yung ano. Kakaano nila. Kalansan. Ito si Mama. Hi, Me. Hello. Nagdala siya ng basahan kasi daw maulan. Hanap niya din si Bambi. Wala na. Ngayon, labas muna kami, guys. Kuha lang ako ng ano, payment sa LBC. Kuha akong bayad sa LBC, Me. Tsaka si Buana. Ayun. Sama ko si ano. Si Kuloko. Sino ba yung batang yun? Nauna na sa akin. Tay mo ako! Sama ko. Boring na boring. Hindi yan. Gusto mo pa Duterte natin sila. Let's go. Pag yan, may Pokemon ito. Pokemon Go. Jasper! Jasper. Gloomy weather pa rin. Uy, shucks! Kawawa naman. Oh, yung puppy. Oh my gosh. Ano ba yan? Ay, naku. Nakakaawa naman. Tawagin natin si Duterte, sabihin alaga ang mga aso. Daga mga aso. Oh my Lord. Guys, tingnan nyo. Saan ba na yan naglalagi? Ano ko nga yun sa... Gulay. Oo. Tama lang ako sa loto eh. Kaya nga pangarap ko may mag-rescue team eh. Tangos na yung anak ko. Diyos ko. Ay, naku, nangihinaan naman ako, guys. Nabot na kami ng ulan. Grabe.
Naiyak yung cloud. Oo, naiyak. Ay! Basa na ako. Dito na lang kami, kuya. Dito. Oh my God. Yan. Para. Okay. Dali, buksan mo na ako. Oh, dali. Ano yung pwede ako bukas, Pre? Go. Huwag ka tumakbo. Laki ng bato na. Nilikod ko na, mamasa. Kanina po. Ay, doggies. Kanina po ito nakabukas. Niready ko yung case mo dyan. My God! Dali. Pasok. Ay, kaloka. Hantay kami ng padjak. Punta kami sa sa sidecar daw. Wala nga ang dumadaan eh. Wala namin yung LBC ng nahinatid namin ni Chris kanina. Pero si Daddy ngayon ang kasama ko. Kakain kasi siya eh. Wale sidecar. Puro may laman eh. Tricycle nga eh. Wala din tricycle eh. Wala sila Joker eh. Asan si Joker? May sakay? Ano? May sakay o may sakit? May sakay. Hindi ko may sakit. Puro naka yun ah. Puro naka jacket ang mga tambay. Sarap magkakain ngayon eh. Lugaw, chaprado. No. Tools ko eh. Tools mo eh. Naka ba? Next time naman. Shopping na tayo kaapon. Tomato lang wala. Dami nun. May bagong bukas na dito. Bulalo World. Dito na lang magana si Daddy. Mag-lunch. 149 lang. Only rice na. Bulalugaw. Beef kare-kare. Beef nilaga. May chicken din naman pala sila. Chicken fillet and gravy. 89. May mga ano nila. Mamura eh, no? Hot bulalo meal. Only rice na. 149 lang. Yung ano sa'yo? Bulalo meal? Okay. Bulalo World. Alin? Ice cream? Sabakon ice cream. Sapa. Oo. Halo-halo, meron. Not bad for 149 oh. Only rice na. Ano? Kain ka na. Are we going to do this for 10 orders of rice? Ikaw, bolo ka kung makailang rice ko. Pray na muna tayo. Bolo ko. Wala po nga, digay agad. Patikim nga. Hindi ako kumakain ng bulalo eh, pero mas gano. Ay? One. Survey yata. Kasi kakabukas lang nila eh. How is it? Splendid.
Yup, it's beef. Gano'n ka, no? Ka... Oh my God. Ay. Ay, daddy, may ano. Gustong gusto to ni Joy, oh. Joy, oh. Marrow. Sige nga, patikim nga. Oh my God. Okay. Dito noodles. Oo nga, parang sa noodles lang. Uy, ang dami! Look, there it is. Charge. Marrow. Marrow in the land. Joy! Joy! Check this out! I'm plucking it out. Oh, wow. Joy, Oh my God. Joy, this world. Oh. Jammers na. Sabi sa'yo eh, ayaw niya pa kanina eh. Hindi ka kakain. Meron naman akong ano yung Turks. Ano, nakain ko. Order lang ako ng iced tea. Kain tayo guys. Kain kayo pala. What you wait for? Dig in. Mga borlogs na naman oh. Palibasa na kain na. May poknot pala siya daddy oh. Pachi. Si Pachi. Pachi. Uy. Ito na yung ano nyo ha. Tutor nyo ha. Yung isa bising-busy dun oh. Shhh. Ito may isa. Parang nalasing din. Si Butch. Naka na dun sa ano. Sampa sa ano ng upuan. Paa. Ay. Nagising ay. Tipi. Bakit? Oy, tipi boy. Amo ng mga mukha eh, no? Ay, labo na. Wow, lumig naman yung pakuluwa. Kailan lang sa ano? Magano ka nga, Jackie? Micro na lang. Panghugas lang naman eh, no? Ay, sorry. Ang dahil pa namin ulam, no? Naglilinis si daddy ng ano. Vape ni Pepep. Dapat mainit na mainit din naman. Wala lang. Sakto lang. Mabubuhay naman yung daliri ko pag sinusobo. Okay. Pero kailangan mainit. Order na lang ako ng McDo guys kasi ayaw nila nung fish da. Ayan. BFF bundles lang. Cut mo to na. Kuno mo yung scissors sa'yo sa may aircon. Ayan. Ah, ito lang pala yun eh. Lalagay lang pala yung ano. Cut mo na. Kasi ito. Kumain ka ba kanina lunch? Kanina, Lunch? nasa baba pala. Nasa baba pa ako. Tinawag mo ako. Kumain ako ng munggo. Munggo? Sige na. Chicken spaghetti. Pwede. Saan kay daddy mo? Uy, bango na dyan. Big Mac. Ito sa'yo, bebe. Chicken spaghetti. Kain na ito. Papayat ka na naman yun. Yung mga pog mo ha. Iglalaga ako yung susunod ha. Talagang sumunod eh. Gupitin mo na lang yan. Kaya mag-good night na rin kami guys. At anong oras na oh. Maglilista pa ako ng mga shoutout ko tomorrow. Good night na bebe. Tumingin ka sa kanila iho. Good night guys.